Hello mga ka-DIY, ang topic natin sa video ito ay tungkol sa microphone. Paano ba dire-repair ang microphone? Yan, kung titignan po natin, ito yung mismong housing ng ating microphone. Ito yung ating uh, screen. Ito yung ating phone. Yan. Ito yung wind filter na tinatawag yung foam natin. Para yung paghinga natin, ah, hindi ganun kalakas marinig. Tsaka yung bah, bah. Yung ganun uh, dating, datingan. Kahit pa paano, uh, ma niya yung mga extra sounds. Ayan. Ah, tapos, ito yung kanyang full wiring. Yung coil, yung switch, at yung XLR. Ayan, microphone, XLR, male. Ito yung uh, connection niya. Tapos switch. Ayan. Uh, single pole double throw na slider na slide switch yan paliwanag ko muna kung paano yung uh, wiring niya yan ito po yung ating uh, voice coil kung makikita nyo ito, ito po yung uh, pasensya nyo yung drawing natin na ito yung ating voice coil ito po siya voice coil. At yung voice coil natin, may nakalagay po dyan na yung uh, kanyang polarity, positive and negative. Tapos, dediretso po yun sa switch. Paano yung kinakabit yung switch? Ayan, ganyan po yung pagkabit ng switch nya, naka-parallel po. Naka-parallel. Na once na inon nyo, itong switch lilipat dito, mag-open yung dalawang wire, ito mag-open dalawang wire, gagana po yung mic. Once na in-off nyo, ayan, uh, shorted siya, short, shorted yung switch, ayan, mag yung, uh, And mag-connect yung positive ni negative, kaya mag-off. Ayan, wag po kayo magkakabit in series. Puputulin nyo to, tapos magkakabit kayo ng switch. Uh, wag nyo gagawin. Kasi once na naputol yung linya nyan, is malakas na humming ang kakalabasan. Pwedeng pag off nyo, mm, ganun na maririnig nyo. Uh, sinyalis po yun na may putol sa linya. Ayan, kunyari, uh, wire, sa wire, once na maugong, automatic, uh, possible, may putol sa linya. Okay? Na uh, sa wire natin, ito yung ating uh, PL, PL55, Ayan, male po to. Ayan, mali yung lagay ko dito. Ayan, male pala. Sorry, sorry. Ayan, uh, PL55 male. Ayan, tapos ito naman, XLR female. Ayan, XLR female. Ngayon, uh, paano winawiring ito? Kung mapapansin nyo, meron to siyang number. Ayan, Oh. Ayan, yung number niya, 1, 2, 3. Ayan, 1, 2, and 3. Ayan, uh, nilagyan natin siya number. Ito, ito siya. Ayan, ito na siya. 1, 2, and 3. Ayan, titignan nyo. Ulit. 1, 2, 3. 1, 3, 2. Yung number niya. Ayan o. 1, 3, 2. Kaya ito nilagyan ko siya ng number dito. 1, 3, 2. Ayan, uh, sa 1, 3, 2, ang pagdidikitin nyo dyan, pag gumawa kayo ng wire, from PL55 male papuntang XLR female, ang pagdidikitin nyo is 1 and 3. Yan, 1 and 3. Number 1 and 3. Yung butas na 1 and 3. Hinangin nyo po. Yan, hinangin nyo po yung mismong uh, connection. Para kahit gumamit kayo ng iba't ibang klaseng mic. Gagana po siya. Kasi merong, uh, merong kasing mic na namimili. O kaya may wire, may, magataka kayo merong mic uh, wire. Na pag sinaksak natin sa ganitong mic ayaw mandar. Sa ganitong mic ayaw. Kasi minsan, ang wiring niya is... Number 1 and number 3 lang. Yan, iba naman, ibang wiring is nilagay sa number 3. Hindi po siya gagana. Eh, same naman po silang ground. Yan, universal po siya. Ibig sabihin, same po na ground ang 1 and 3. Pagsamahin na lang natin. Yan, para ang purpose po niyan, kahit anong mic ang ilagay nyo, is gagana po siya. Dahil ang standard natin na positive is yung 2. Yan. Yun po yung uh, linya niya. Yan, positive na ini uh, positive ito 'yung pinaka line niya. 'Yan, pinaka line positive. Ngayon, 'yan, start na natin dahil okay na po 'yung wiring natin. 'Yan. Sa wiring natin sa microphone, ito na siya, 'yung voice coil, 'yung uh, switch, at 'yung XLR male natin. 'Yan. Uh, Pagdidikitin niyo rin 'yung number 1 and 3. 'Yan, para kahit anong uh, wire ang gamitin natin is uh, okay. Kung tatlohan naman yung wire nyo, or stereo na tinatawag, stereo na wire, pagsamahin nyo lang po yung dalawang wire, tapos yung shield ground nya, yung shield ground na tinatawag, yun yung lagay nyo sa number 1 uh, and 3. Tapos yung mismong line nya, kung stereo pagsamahin nyo po yun, uh, ang, ang connection po noon is sa number 2. Paano naman kung XLR female to XLR male? Paano yung ang connection? Yan. Ah, madala, napakadali lang po. Unang-una, gumamit kayo ng stereo na wire. Then, 1 is to 1. 2 is to 2. 3 is to 3. Ibig sabihin, may number po yan. Yan, may number po yan. Mapaganito or yung isang klase. Yan, na male yung pares niya. May number po siya. Ayun, may number po siya. 1, 2, 3. Kung, kung itutugmaan nyo po dito sa kabila yan, same po yan. Ayan 2. No. Yan, 1-1-1-3-3-2-2. Kaya pag tinapat nyo yan, uh, connected po yan. Connection lang po noon is 1 one, one, uh, one is to 1, 2 is to 2, 3 uh, is to 3. Yan, ganoon lang po. Straight connection lang siya ang XLR to XLR. Kaya hindi na natin isasama. Pero yun yung connection yun. Yan, uh, mag-start tayo mag uh, kabit ng wire. Magsimula tayo dito sa connection. Yan, uh, yung 1 and 3, pagsamahin po natin. Tingnan natin yung likod. Yan, lagyan natin ng uh, hinangin natin. Yan, okay na. Magkasama na yung 1 and 3. Okay? Yan na, mag-start na tayo mag-wiring ng uh, microphone. Okay, tanggalin muna natin yung isang to. Yan na, mag-start po tayo dito sa mismong PL niya. Ayas sa kanyang XLR. Okay, tas gamit tayo ng dalawang wire. Ito siya. Yan, tantyahin natin. Pag nagagawa tayo ng roer, natin kung gaano kalayo yung clearance. Yan, ng mismo wire natin. Ngayon, ah uh, kung kung ayaw nyo maglagay ng switch, direct lang po yung connection nya. Yan, dito, tsaka dito, diretso sa number 2. Okay. Wait muna natin para makita nyo kung paano. Kasi may merong mic, may... Uh, merong mga microphone na walang switch. Kasi para iniiwasan natin yung pag-in-off. Lalo pag sumasablay na yung uh, switch. Okay, start tayo dito. Uh, yung mga ganitong mga bagong uh, voice coil pala, pag bibili kayo, may nabibiling ganito mga voice coil na magaganda. Yan, katulad nito ex example, HDT. Yan, ito yung meron tayo, tsaka yung isa, kunin natin. Ayan, meron tayong ganito. Mura lang po yung ganitong price. Ayan, ito, nakuha lang natin ito ng 35. Yan, ganitong voice coil. Yan. Maganda na, maganda na po tunog nito. Yan, magaganda na po tunog. 35, tapos ito naman yung isa Ang price nito nasa parang 45 o 60 Nasa ganun yung range nung price na ng voice coil Kaya, yan, ako magpapalit kayo Kung medyo masama yung tunog ng inyong mic Palitan nyo na ng voice coil para mag-okay na yan, Pag bago yung voice coil, meron siyang nakalagay na you know, min Minamarkingan na lang red, yun yung mismo positive Tapos yung isang wala, yun yung uh, negative Ayan, uh, para malaman naman kung polarity? Paano natin malalaman yung polarity kung luma na? Ayan, ang, ayun ang mahirap. Kasi kailangan, uh, tanggalan nyo muna to ng mismong cover, tapos i-test nyo. Ayan, makikita nyo yung pinaka-voice coil niya, yung pinaka-cone uh, niya, aangat or bababa. Ayan, kung tama yung polarity nyo, positive sa positive, negative sa negative, pangat pa siya pag pag uh, pinipitik-pitik niyo siya ng tester, makikita niyo umaangat yung uh, niya, coil. Pag naman baliktad yung kabit niyo, pailalim. Ayun, ang purpose lang noon uh, para once na gumamit kayo ng maraming mic, hindi siya maglaban-laban. Ibig sabihin, uh, yung yung tunog niya hindi siya makapal siya, ganun. Kasi kung mag magkabaliktaran yung polarity, wala naman pong difference yun kung isa lang. Kung isang mic wala po, wala, hindi niyo ma, ma hindi niyo malalaman na baliktad pala siya. Ayun, pero kung uh, pare parehas 'yung mic niyo at marami, magkakaroon ng difference 'yan. Uh, iba iiba 'yung tunog talaga. Kaya nilalagyan kaya nila, nila ng nila uh, ng polarity. Okay, parang sa speaker po, once na ta baliktad ang polarity, uh, iba po 'yung dating ng tunog. Ayun, nawawala po 'yung kapal ng tunog niya. Okay. Start po tayo mag- wire. Okay? Uh, number 2. Yan. Ito po yung number 2. Kung titignan natin Ito. Number 2. Hinangin na natin. Tapos ilagay natin yung isa. Sa connection din. Dahil magkasama na yung 1 uh, and 3. Dito natin ilagay. Yan. Okay na po siya. Tapos, pagkatapos yan, kung direct, kung hindi kayo maglalagay ng switch, okay lang po. Walang problema po. No, no issue po na hindi kayo maglagay ng switch. Okay lang po siya. Yan, ito, nilagay ko na ito ng hinang dahil uh, lalagyan ko siya ng switch mamaya kasi yun yung design ng mismong microphone. Yan, pero uh, okay lang na wala. Ngayon, uh, number 2. Number 2, ayan. Number 2, ilalagay natin siya dito. Yan, kasi minarking ako ito kanina Yan, Positive. Tapos yung isa, yung nakakabit sa 1 and 3, yun, 1 and 3, yung, show, yung ground 1 and 3, kabit natin dito sa ating negative. Yan. Sa ganitong design, ah, okay na po. Gagana na po yung inyong microphone. Ayan, pag nilagay niya siya dito sa mismong lagayan niya, straight lang siya, is okay na siya. Okay? Ngayon, pero lalagyan na natin siya sa switch. Yan, ito naman para sa switch. Yan, ito yung ito yung uh, slider switch natin na single pole, double throw. Ibig sabihin, yung gitna, yung mismong common nila, once na nilagay natin sa side na to, mag-shorted tong dalawa. Pag inilipat natin sa kabila, shorted to mag-open naman yung kabila. Ganun yung uh, design ng switch na to. Ayan. Dahil ito yung mismong linya niya, ayan straight straight na po siya. Ikakabit natin siya in parallel. Ayan. And siya. Tapos yung kabila ilagay din natin yung kabila. Ito yung kabila niya. Ayan Okay na siya. Ganyan ganyan po yung connection niya. Nakaparallel lang po. Ayan oh. Parallel. Ayan oh. Ito yung connection niya, naka lang siya. Okay. ganyan po yung connection ng uh mic natin. Once na naka-off, vision shorted doon dalang linya, hindi siya gagana. Pag on, mag open yung linya, gagana. Ayan ang purpose noon. Uh, sir, ano epekto ng short, mag-shorted, hindi po makakasira yon. Hindi po dahil ito, ito po yung standard ng mga audio na dahil signal lang po, signal siya, hindi siya yung totally positive negative na supply. Signal po ang dumadaan dito. Yan, yung frequency. Kaya kahit i-short nyo siya, ah uh, no problem po siya. Kasi yun talaga yung design niya. Na kailangan, pag tatanggalin nyo siya sa saksakan, mag-short silang dalawa. Yung mismong uh, positive and negative line. Okay? Yan. Paano naman ikabit? Yan. Ayan, bago pala natin ikabit, itetest muna natin. Ayan, uh, itetest natin yung mismong circuit natin para malaman natin kung uh, good ba siya. Ayan. Kung good or uh, may problem. Okay. Ayan, itetest muna, uh, muna natin gamit yung analog. Ayan, test muna natin gamit yung analog yan. I-zero adjustment natin. Zero. Okay. Ayan. Ito yung uh, good as shorted. Ayan. Ilagay natin sa linya ng 3 and 2. Okay. Ayan. Uh, magpapalit tayo ng voice coil kasi damage pala tong nakuha natin damage pero kanina kasi tinesting natin okay yan damage okay sundan natin ulit yung number 2 ito yung 2 yung positive line natin at yung negative okay yan ito na yung mismong uh, connection natin ulit Check natin yung 1 and 3 line. Ayan, o, makikita nyo may meron siyang resistance na nasusukat pag off. Ayan, pag off siya mag-shorted. Tapos pag on, ayan may may, may uh, nasusukat siya. Ayan o. Common na resistance ng isang voice call is nasa 500 to uh, 700. Nasa range niyan. Ayan, meron din ng 900, may 900, pero bihira. Pero yung common talaga nasa 600. Ayan, nasa range niyan. Uh, below ng 600 at saka positive ng 400 ng 600. Ayan, kabit muna natin 'to. Kabit muna natin yung mismong uh, main natin. Ito lang po siya, lagi niyo tanda na madali lang po siya talaga. Tapos, i-test it lang natin. And, kung mapapawansin nyo yun, o. No? Yan. yan uh, Tumutunog siya. Pag, Pag dinidikit natin yung ating uh, tester, tutunog siya. Okay? Yan, kabit na natin. Ano una natin gagawin? Ito, palasutin natin ito doon hanggang sa ilalim. Palabasin natin yan. Ayan. Uh, ilusot natin. Ilusot natin yung uh, connection. Ito. Ilusot natin. Ayan. Ayan. Ilusot natin. Tapos, yan Ikabit mo natin itong uh, XLR female nya. Kabit natin. Tsaka natin ibalik. Ayan. Ang purpose naman, para madali natin maikabit yung mismong Yan, yung mismong pin ng microphone. Okay? Okay na siya, ayan oh. Ganun lang po yung uh, pagkabit niya. Ayan, uh, pagkatapos po noon, kabit natin yung mismong switch. yan lagi nyo tatandaan, kapag naka-off, kailangan nasa part siya ng pababa. Off. Ayan, ayan, ayan. ayan. Ang mag-short dapat, ayan o, yung dalawang yan. Open yung kabila. Ayan, wala po siyang connection, ayan o. Walang connection. Ayan, wala siyang connection off, on. Off, on. Okay? Kapit na siya dito. Yan, i-off. Isasay natin siya sa off. Yan, short. Tapos ikapit natin yung mismong switch niya. Off. Ayan, off. Tagay natin. Ayan, okay. Ito kasi, merong ganito na disc screw. Merong disc crew, merong hindi. Ito, hindi siya disc crew. Naka-clip siya. Ayan. Ayan, ito na siya, oh. Ayan, ikabit natin yung wire. Ayan, napahaba ng konti yung wire natin. Ayan. Okay. Ayan. Ito yung ating uh, switch. Tapos, ilalagay natin itong uh, metal. Ang pabigat. Hindi ko na ba't mga ganito yung mga mic Ang pabigat sya Pero masarap hawakan kasi kapag Medyo mabigat yung mic Ayan, ikabit na muna natin to Bago natin isara Ayan Okay Tapos ilagay natin tong switch Ayan, napahaba yung wire natin Pero okay lang yan Tapos lagi natin itong ating voice coil Wow, ganda na ng voice coil natin uh, Mumurahing mic Naging uh, high quality dahil sa voice coil. Yan, marami pong nabibiling a uh, voice coil, iba't ibang voice coil. Yan, ito lang yung meron ako kasi mura siya. Yan, mura ko siya nabili. Yan, marami po sa raon yan. Sa online, uh, may, marami din voice coil. Yan, ang bigat niya. Umigat siya dahil doon sa bakal. Yan, oh. Yan. Okay, okay, nino na natin. Tapos, kabit natin. Yan, may itong uh, connection ng wire hindi ko na ito video kasi meron akong neto, meron akong video neto na paano mag-wiring neto, microphone wire para gumawa. Meron na po ako netong video. Try natin. Check natin yung wire natin. Okay, testing. Ayan, uh, naka-off. Ayan, shorted. On off, on. Yan. Uh, malalaman nyo rin sa tester kung uh, nagloloko ba siya or hindi. Yan ang technique lang dyan, hawakan nyo lang yung dalawang contact na yan. Yan. Uh, pwede nyo i-off, pwede nyo pong i-on. Bahala po kayo. Ayan, i-on natin. Tapos, galaw-galawin natin yung wire. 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 Makikita nyo yun, pag yung tester natin, ibig sabihin na uh, pwede may putol yung wire or yung connection. Okay? Test na natin. Ayan, ah, rinig na rinig natin yung blower. Ayan, may marinig yung ugong kasi ha, huni po yun ng tunog na itong video kay yung blower niya. Ayan, dinaray ko na yung mic natin. Ito yung mic natin, Oh. Ayan, ito yung mic natin. tapos kinabit ko siya direct, direct sun sa mismong player. Ayan, ito na siya. Ayan. check natin, ha, kung ano yung, check natin kung ano yung tunog. Yan na uh, kasi mumura yung mic to. Yan mura lang tong ganitong mic, sobrang sobrang mura lang yung saraon. Yan, pinalitan natin ng pinalitan na rin natin ng voice coil. Yan dahil nagka problema. Yan, napakinggan uh, niyo po. Yan, check hey, check check 1 2 check mic 1. Hey, sound check 1 2 check. Hey. Hey. Check Hey check sounds one two hey check Testing mic one two check Hey check sounds one two three Yan Okay na po Yan ah uh, Sana sa simpleng tips na pagturo ng uh, paano mag uh, repair ng microphone may natutunan po tayo eh maraming salamat po Meron ba kayong gustong topic para sa susunod na video? Mag-comment na. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe.